konsiderasyon. Para na rin ito sa lahat. Kailangan siguruhin ng gobyerno na ligtas ang mga manggagawa sa pagpasok sa trabaho at pag-uwi sa kanilang trabaho para hindi mahawa yung aming pamilya at hindi tayo makahawa ng mas marami pa. Kasi at the end of the day, ang magsasuffer pag marami nagkasakit ay yung buong bansa rin naman. O di problema na naman ulit ng gobyerno. Nababahala rin anya sila sa panukalang paggamit ng rapid test para matiyak na ang mga papasok na manggagawa ay negatibo sa virus. Mr. Joey Concepcion ay rapid testing. So, itong rapid testing, mahigpit po namin tinututulan na huwag gawing barometro para makapasok na yung manggagawa kasi talagang hindi to efficient na madidetermine yung COVID sa isang tao. Ang sinasabi ko naming mass testing ay yung mass testing na PCR. Kasi napatunayan na marami nang gumamit nito at ito ho yung nire-recommenda talaga ng mga dalubhasa. Both gagastos ka rin lang naman sa rapid testing, di gawin mo na yung pinaka-best, yung mass testing with PCR para mungkahin ng grupo magkaroon ng kasunduan ng pamahalaan at mga pribadong kumpanya para sa magiging sistema ng mass testing sa mga manggagawa. Sa ngayon ay mga manufacturing company na may kaugnayan sa produksyon ng pagkain at iba pang basic necessities ang tuloy-tuloy pa rin ang operasyon. Kaya naman apilan Irene Magtubo, tagapagsalita ng grupo Nagkaisa sa pamahalaan na tiyaking nabibigyan ang mga anyay essential workers ng mga benepisyo kagaya ng hazard pay at masiguro ang kanilang proteksyon hindi lang sa trabaho kundi sa araw-araw na biyahe na pahirapan magkapasok lamang ang mga ito. Para sa Eagle News, Madeline Villar-Moratillo, we live in interesting times. Abangan, total lockdown sa Barangay San Jose sa Rodriguez, Rizal. Sinimulan ng ipatupad. At physical distancing sa public transport dapat ng paghandaan ayon sa isang commuters group. Yan at iba pang balita sa pagbabalik ng mata ng Agila. This program is presented by SMC Infrastructure, building a better world. Co-presented by Canrib Corporation, your ventilation and air conditioning specialist. Vita Herbs Philippines Green Coffee, masarap, mabango, at healthy pa. Kubert Industries Incorporated, Trading and Services, the cooling expert. In participation with Rain or Shine Elastomeric Waterproofing Paint, color for protection for your home. Matimco. Matimco is wood. Wood is Matimco. R Square Variables Incorporated, your trusted UPS supplier and UPS maintenance provider in Luzon, Visayas, and Mindanao. CompuZell Computer Services, ID card and lanyard manufacturer, DN Steel, EMAC UPVC Roof Corporation. To date, SMC Infrastructure remains at the forefront of Boracay Airport's modernization. The current and long-term developments include the construction of an international airport passenger terminal and the extension of the existing runway to better serve bigger aircrafts, providing tourists with world-class access to this slice of paradise. Nagsimula na ang implementasyon ng 14 na araw na total lockdown sa Barangay San Jose sa Rodriguez, Rizal. Ang mga mahuhuling pasaway dadalhin sa Sports Center para doon pasamantalang ikulong at iproseso para sampahan ng mga kaukulang kaso. Ang detalye sa report ni Margabel.
Eksakto alas 12:01 ng madaling araw nang simula ng lokal na pamahalaan ng Rodriguez Rizal ang pagpapatupad ng total lockdown sa Barangay San Jose. Sa harap ito ng patuloy na pagdami ng kumpirmadong kaso ng COVID-19 sa lugar. 10 sa 18 kaso na naitala sa buong Rodriguez Rizal ay mula sa Barangay San Jose. Kaya sa bisa ng Executive Order No. 44 Series of 2020 na nilagdaan ni Rodriguez Mayor Dennis Hernandez, isinailalim sa total lockdown ang buong Barangay San Jose sa loob ng 14 na araw na magsisimula ngayong araw at matatapos sa Mayo 10. Naglagay na ng checkpoint sa lahat ng boundary papasok at palabas ng Barangay San Jose na 24/7 na popostehan ng mga tauhan ng munisipyo, barangay kasama ang mga pulis at sundalo. Sir, mga pinapayagan lang po natin sa mga frontliner, sir. Yung mga wala namang purpose dito sa San Jose, pinapabalik po namin. Bagaman mananatili pa rin bukas sa mga supermarket, convenience store, palengke, butika, remittance center at mga bangko, tanging ang mga may quarantine pass at face mask lang ang papayagang lumabas ng bahay. Tuwing Martes, Huwebes, Sabado at Linggo na lang din maaaring mamili sa Montalban Public Market ang mga taga-Barangay San Jose. Wala muna, sir, bawal muna lumabas. Ito mga San Jose, sir, mga dito, matitigas ulo, di na pinapalabas lahat. May schedule sila kung ano sila, kung kailan sila lalabas. Ipinagbabawal naman ang mga ambulant vendor habang mula alas 6 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali na lang papayagan ang pagbubukas ng mga sari-sari store. Sa ilalim ng total lockdown, mahigpit na rin na ipatutupad ang 24-hour curfew. Ang lahat ng lalabag, aarestuhin at dadalhin sa Montalban Sports Complex kung saan sila idodokumento para sampahan ng kaso. Para sa Eagle News, Mar Gabriel, we live in interesting times. Physical distancing sa public transport dapat ng paghandaan ayon sa grupong Lawyers for Commuter Safety and Protection. Si Eden Santos sa detalye. Malaking hamon umano ang pagpapatupad ng social distancing sa mga pampublikong sasakyan sa nalalapit na pagharap ng publiko sa tinatawag na the new normal. Ito ay matapos na palawigin ni Pangulong Rodrigo Duterte ang enhanced community quarantine sa Metro Manila at iba pang lugar, habang general community quarantine naman sa iba pa kung saan ay pinapayagan na ang operasyon ng ilang negosyo, transportasyon at iba pa pagsapit ng Mayo 1. Ayon kay Attorney Ariel Inton, founder ng Lawyers for Commuter Safety and Protection, isang mahalagang aspeto na dapat pagtuunan ng pansin ng mga ahensya ng gobyerno ay ang public transportation kung saan ay nahirapang ipatupad ang social distancing. Kailangan paghandaan na natin ang bagong normal sa public transportation pagkatapos ng ECQ at eventually ay bumalik na sa normal ang ating pamumuhay. Pero hindi tayo kailangan maging kampante, kailangan pa rin natin ang mga safeguards para sa public health, sa public transportation. Bukod sa Department of Transportation at iba pang ahensya ng gobyerno, malaki rin ang papel ng local government units para maayos na maipatupad ang social distancing sa public transport. Gate ni Inton, dapat magkaisang lahat upang matulungan din ang mga maapektuhang mga pasahero, driver at operator na tiyak mababawasan ang kita dahil sa social distancing. Sa pag-aaral ng DOTR, kinakailangan talaga yung reduced capacity tayo sa public transportation. Mahirap na i-implement to pero kailangan. Kaya sana ay mabigyan po natin ng tulong ang mga driver at operator. Halimbawa na lang sa mga bus, kung ang maximum capacity ay magiging 30% na lang ng usual sitting capacity para ma-maintain yung social distance. Asahan mo siyempre mas maliit ang kita, mas konting pasahero, mas maliit ang kita. Kaya yan yung mga challenges na dapat na paghandaan ng DOTR kung paano matutulungan yung mga driver at operator. Ganun din sa tricycle, sa mga local government unit dahil malamang hindi na pwede back rider, hindi na rin pwede dalawang pasahero sa sidecar dahil magiging violation ng social distancing. Kaya talagang mahirap, no? Kaya ang local government kinakailangan din paghandaan to, lalo-lalo na napakaraming sumasakay sa tricycle.
Para sa Eagle News, Eden Santos, we live in interesting times. Nagkaloob ang pamilya ni Senador Sherwin Gatchalian ng 30 million pesos na halaga ng personal protective equipment at iba pang medical supplies para ito sa COVID-19 frontliners ng gobyerno. Si Mian Corbera sa detalye. Nag-donate ang pamilya ni Senador Sherwin Gatchalian ng mga personal protective equipment at iba pang medical supplies para sa mga frontliners ng gobyerno laban sa COVID-19. Ang mga PPE at medical supplies ay nagkakahalaga ng 30 million pesos ay itinurn over ni Gatchalian kina Defense Secretary Delfin Lorenzana na chairman ng National Task Force on COVID-19 at Secretary Carlito Galvez Jr. ang kasalukuyang chief implementor ng NTF COVID-19. Sinabi ni Gatchalian na ang shipment ay nagmula pa sa Fujian, China na kinuha sa pamamagitan ng C-130 ng Philippine Air Force. Kabilang na niya rito ang 20,000 sets ng PPE, 3,000 na mga face shields, 100,000 na mga gloves, surgical mask at mga goggles. Mas muraan niya ang mga medical supplies na ito kumpara sa iba pang ibinebenta sa merkado dahil diretso na ito mula sa mga pabrika at pumasa sa mga itinakdang requirements ng Department of Health. Naniniwala si Gatchalian na magsisilbi itong inspirasyon sa mga medical frontliners para magpursige sa panggagamot at mapabilis ang recovery ng mga pasyenteng may COVID-19. Ipinaubayan na anya nila sa task force kung saan mga ospital ipapamahagi ang mga medical equipment. Ito'y dahil may mga database at inventory sila at mas nakakaalam kung saang mga ospital ang may higit na pangangailangan. At itong donation natin, we hope that magbibigay ng lakas ng loob at inspirasyon sa ating mga frontliners, especially now that they are really in the thick of fighting COVID. So this is just a small contribution to our frontliners and making them feel that nandito tayo para tumulong at hindi natin sila nakakalimutan. Nagpasalamat naman si Lorenzana sa pamilya ng senador at iba pang grupo o individual na tumutulong sa gobyerno para magkaroon ng sapat na medical supplies. Bagamat may sapat na supply naman anya ang Office of Civil Defense, bibili pa rin ang pamahalaan ng karagdagang supply. In fact, PSDBM is procuring 3 million more. Kasi nga napakabilis ang gamit nitong PPE. Siguro maabot ng mga ilang libo everyday yan eh. I think mga 30,000 or ang gamit natin all over the country. So kailangan po natin and hopefully we will have enough transport to bring them in. Katunayan, nag-procure pa ang Department of Budget and Management ng 3 milyong PPEs para maipamahagi sa mga pampublikong ospital kasama na ang Visayas at Mindanao. Ngayon, itong OCD, meron din silang mga regional units. Sila yung mga kumukuha ng mga data sa mga hospital kung sino nangangailangan at sila magdi-distribute. Kung ang nangangailangan ay taga Luzon or Visayas, then we can fly those equipment there. Para sa Eagle News, Mian Corbera, will live in interesting times. Patuloy ang pamimigay ng cash aid ng Department of Social Welfare and Development katuwang ang mga opisyal ng barangay sa Quezon City. Samantala, ang mga pasaway sa Enhanced Community Quarantine, pinagbuhat ng relief packs. Si EBC vlogger stringer Raymard Gutierrez sa detalye. Kahapon pa lang ay abala na sa pag-aayos ang mga tao ng barangay at ng eskwelahan para nga sa gagawin na final verification at pagbibigay ng ayuda ng DSWD. Kaninang umaga, isang senior citizen at PWD ang ating nakausap na pumila na daw sila 5:30 pa lang ng umaga. Ayon sa kanila ay masayang-masaya sila na nakatanggap sila ng text message na ngayon daw sila mabibigyan. Kagabi ko lang po nalaman na meron pong ganito. Kaya hindi ako kagad nagpalista kasi sumusunod ako sa yung stay at home. Kaya hindi po ako lumalabas ng bahay. Kahit paano po, senior citizen na rin ako. 62 years old na po ako. Driver po ako ng jeep. Ilang dadalawang buwan na po, hindi ako nakakabiyahe. Kaya humingi rin po ako ng ayuda.
Hindi ko pa kalap kung dole o DSWD. Masaya po kasi makakabili na po ng mga panggastos rin po sa araw-araw po. Noong November na-discussion po ako, kaya nawalan po ako ng trabaho. Kinamusta din natin ang ilan pa sa mga nakatanggap ng text message. Magkakaroon ng panggasto sa bahay, mga pangailangan, pambili ng mga pangkain. Kung sakali po ngayon makatanggap kami, kailangan ko po talaga manigurado ng bigas at ulam. Kasi po talagang wala na kaming makakain, naglulugaw na nga lang po kami. Ang masaya po, syempre malaking tulong po sa amin. Pagpatak ng alas 7 ng umaga, ay unti-unti na ding pinapapasok ang mga nasa priority lane tulad ng mga senior citizens, PWD, buntis at iba pa. Pagkatapos ma-verify ang kanilang pangalan at cellphone number, sila ay kinukuhanan ng temperatura at pagkatapos ay binibigyan ng alkohol. Pagkatapos ay pinapaupo sila sa waiting area para sa final verification at syempre sa pagbibigay na ng ayuda. Ang mga nakatanggap ng text message at nabigyan ng ayuda ay mga kababayan natin na pinuntahan ng mga third-party verifiers na kinabibilangan ng mga volunteers na kabataan at mga army reservist. Tuwang-tuwa naman ang mga nakatanggap ng pera dahil makakapamili na din daw sila ng pangangailangan nila. Sa mga hindi makakatanggap ng DSWD Social Amelioration Program, meron ang Quezon City na Kalingang Quezon City Financial Assistance Program. At tingnan sa inyong screen ang kanilang mga numbers. Sa ibang balita naman, mga nahuli na walang quarantine pass at walang mga face mask, pinagsabihan at pinagbuhat ng mga dumating na relief goods. May dalawa din na kasambahay mula sa Marikina City ang pinalayas ng kanilang amo. Biglaan at dinala dito sa Novaliches kung saan pinakain at tinulungan ng barangay. Tapos wala po kaming kaalam-alam na talagang nandyan na po talaga yung sasakyan. Tapos yun, hindi na kami nakapag-ayos ng maayos. Kahit yung gamit namin, hindi namin naayos na mabuti. Yung mga pinag-anuan ba namin, yung mga pinaggamitan na. Sabi niya, oh, hindi pa pala kayo nakaayos. Sabi nga doon. Tapos yun po, wala kami magawa. Mga na-lockdown sa isang construction site sa Quezon City, binigyan na din ng ayuda ng Karatig Barangay. Sobrang pasasalamat naman sila dahil may nakaalala daw sa kanila kahit taga-ibang lugar sila. Muli, mula dito sa Novaliches, Quezon City, para sa Eagle News, Raymart Gutierrez, will live in interesting times. Sa gitna ng COVID-19, patuloy na nagbibigay ng serbisyo ang Small Enterprise Technology Program ng Department of Science and Technology o DOST. Partikular ang serbisyo para sa mga COVID-19 patient at frontliners. Si Jennifer Cruz sa detalye. Patuloy ang ginagawang serbisyo para sa frontliners at COVID-19 patients ng mga katuwang ng Department of Science and Technology o DOST sa proyekto nitong Small Enterprise Technology Program o SETUP. Ayon sa DOST, sa gitna ng COVID-19 ay nakakapagpatuloy ang mga nasa micro, small, medium enterprises o MSMEs sa kanilang operasyon para makabuo ng personal protective equipments at iba pang mga kinakailangang materyales para sa COVID-19 patients at frontliners. Meron nilang mga MSME na gumagawa rin ng hospital bed at medical equipment gaya ng stretchers, bedside cabinets, overbed tables at iba pang mga kagamitan sa ospital. Dagdag pa ng DOST, ang iba naman ay gumagawa ng rubbing alcohol at ang iba ay nagsusupply ng vitamin C na nakatutulong para lumakas ang immune system. At ang isaan nilang setup adapter ay nag-shift sa paggawa ng PPE gaya ng hospital gowns, shoe covers, suits at face shields para sa frontliners. Para sa Eagle News, Jennifer Cruz, we live in interesting times. Pinaiimbestigahan ni Senator Risa Ontiveros sa Department of Health at iba pang law enforcement agency ang mga ospital na iniulat na tumangging-tumanggap ng mga pasyente na wala pang deposito o inisyal na bayad. Kasunod ito ng pagkamatay ng isang
kapapanganak lamang na ginang matapos umanong tanggihang gamutin ng ilang pinuntahang ospital. Kasama rin sa hindi inadmit ang ilang pasyenteng suspect sa COVID sa mga pagamutan. Ayon sa senador, paglabag ito sa Anti-Hospital Deposit Law na nagtatakda ng parusang pagkakabilanggo ng hanggang 6 na taon, multa na hanggang 1 milyon o 1 milyong piso at kanselasyon ng license to operate kapag napatunayang tumangging tumanggap ng pasyente. Iginiit ng senador na krimen ang ginagawa ng ilang ospital at hindi ito dapat palagpasin. Hindi umano katwiran o excuse ang COVID-19 pandemic para pagdamutan ng emergency medical care ang mga pasyente, mahirap man o mayaman. Pilipinas may 94-day na rice surplus hanggang katapusan ng 2020 ayon sa Department of Agriculture. Si Eden Santos sa detalye. Tiniyak ng Department of Agriculture na may sapat na supply ng bigas ang Pilipinas hanggang sa katapusan ng taong ito. Batay sa rice inventory ng DA, may 3.27 million metric tons na bigas ang bansa hanggang sa December 31, 2020. Ayon kay Agriculture Secretary William Dar, nangangahulugan nito na sapat ang supply ng bigas para pakainin ang buong bansa sa loob ng 94 days o 3 buwan hanggang March 2021. Inaasahan din ng kalihim na ang Rice Resiliency Project o RRP ay makatutulong sa pagdaragdag ng hanggang 1.03 million metric tons sa kasalukuyang projected local production na 12.76 million metric tons. Sisikapin umano ng ahensya na episyente at epektibong maipatupad ang RRP sa tulong at suporta na rin ng lahat upang matiyak ang sapat na supply ng bigas sa harap ng COVID-19 pandemic, kaya walang dapat ipangamba ang publiko. Para sa Eagle News, Eden Santos, we live in interesting times. Abangan, DPWH nagsagawa ng final inspection sa Philippine Arena, Ciudad de Victoria Complex na magsisilbing COVID-19 mega quarantine facility. Komprontasyon ng pulis at residente ng Dasmariñas Village sa Makati, pinaiimbestigahan ng PNP. At health worker na nagpositibo sa COVID-19 sa Lokban, Quezon. Ang detalye sa pagbabalik ng Mata ng Agila. Mga mommies, pagdating sa COVID-19, dapat hindi tayo kampante. Bagamat hindi nakikita ang sakit na ito ay nakamamatay. At hanggang ngayon wala pa rin lunas. Kaya protektahan natin ang ating pamilya. Laging maghugas ng kamay, huwag hahawakan ng mukha, at manatili sa bahay para makaiwas sa sakit na ito. Tandaan, buhay ng pamilya natin ang nakasalalay dito. Let's heal this one. This program is presented by SMC Infrastructure, building a better world. Co-presented by Canrib Corporation, your ventilation and air conditioning specialist. Vita Herbs Philippines Green Coffee, masarap, mabango, at healthy pa. Kubert Industries Incorporated, Trading and Services, the cooling expert. In participation with Rain or Shine Elastomeric Waterproofing Paint, color for protection for your home. Matimco. Matimco is wood. Wood is Matimco. R Square Variables Incorporated, your trusted UPS supplier and UPS maintenance provider in Luzon, Visayas, and Mindanao. CompuZell Computer Services, ID card and lanyard manufacturer, DN Steel, EMAC UPVC Roof Corporation. The Metro Rail Transit 7, or MRT-7, is a planned rail and road project from North Avenue, Quezon City to San Jose del Monte, Bulacan, with 14 stations, which can service 650,000 passengers daily. And very soon, the construction of the new Manila International Airport in Bulacan, Bulacan
is expected to accommodate 100 million passengers annually and promises to be another significant contribution to progress in the Philippines. Nagsagawa na ng huling inspeksyon ang Department of Public Works and Highways o DPWH sa Philippine Arena Complex na magsisilbing COVID-19 mega quarantine facility. Samantala sa Miyerkules, isasagawa na rin ang turnover ceremony ng pasilidad at magsisimula na rin itong tumanggap ng mga COVID-19 patient. Sir Erlo Bringas sa detalye. Nakatakda ng matapos ang mga pasilidad na itinayo ng Department of Public Works and Highways o DPWH sa Philippine Arena Complex sa Bukay, Bulacan ilang araw mula ngayon. Ayon sa DPWH, sakto sa itinakda nilang araw na matatapos ang kanilang pagtatayo ng mga pasilidad na magsisilbing quarantine facility sa Philippine Arena. Halos isang linggo nang lumipas mula nang sila ay nagsimula sa pagsasaayos ng mga naturang mega quarantine facility. Yeah, the key facilities that are actually inputted inside the 3 tents are just similar with the previous 5 na mega quarantine na gawa natin sa Luzon area and Metro Manila. And one thing that is good, ang kataas-taasan ng iglesia, nag-offered pa sila ng garden suit nila for the doctors and medical personnel na hindi na sila lalabas. Kung inyo makikita, ito yung mga examples dun sa mga cubicles na naiayos na at naitayo ng DPWH dito sa mga tents dito sa Philippine Arena Complex na magsisilbing quarantine area ng mga suspected cases at kaso ng COVID-19. At inyong makikita at bagong-bago yung mga hospital beds, maging yung mga itinayo dito ay nasunod nila doon sa ipinatupad na guidelines at standard ng DOH. Kada tents ay meron ng mga divider, bagong hospital beds at kumpleto rin sa iba pang gamit. Ayon kay Attorney Glicerio GP Santos IV ng Maligaya Development Corporation, bagoan niyang pagpapagamit ng Philippine Arena para maging COVID-19 mega quarantine facility ay patuloy na rin ang paglingap ng Iglesia ni Cristo sa ating mga kababayan, lalo na ang pagtulong sa frontliners. Wala nang tigil ang paglilingap natin dahil sa bili ng Ka Eduardo. Inuna natin kaagad yung pagkain, food packs. Buong Pilipinas kaagad yan. Pangalawa, yung pagtulong ng Ka Eduardo sa frontliners. Pagkatapos nung sa frontliners, ito na. Itong mga facilities na magagamit natin for massive action against this epidemic. Mas importante ngayon ang tulungan eh. Mas kailangan ngayon ng tao ang pagtulong ng kapwa-tao, kaya hindi natin titigilan ng paglingap. Kamakailan ay nag-donate ang Iglesia ni Cristo ng 2 milyong pisong halaga ng personal protective equipments at hospital needs sa National Kidney and Transplant Institute o NKTI at 13.2 million pesos din halaga ng PPEs at hospital needs sa Quezon City Government para makatulong sa frontliners sa paglaban sa COVID-19. Samantala nagpahayag din ng North Luzon Expressway o NLEX na libre ng toll fee sa mga magtutungo sa mega quarantine facility ng Philippine Arena. Sa ngayon ay isinasagawa na lamang ang final touches sa mga tent ng mga tauhan ng DPWH. Sa Miyerkules ay isasagawa naman ang turnover ceremony ng mega quarantine facility at sa susunod na linggo ay posible na ring tumanggap dito ng COVID-19 patients. Yes, nag-request yung government kasi yung influx ng OFWs natin, sunod-sunod. Wala na rin silang mahanap na napupuno na rin na yung mga hotels natin eh. Itong Philippine Arena Complex, it was decided na separate ng mga structures. Meron tayong phase 1, phase 2, phase 3 hanggang phase 4 na mga housing. Yung isang phase namin, pinayagan ng Ka Eduardo na magamit ng mga OFWs. Muling nagpasalamat ang DPWH sa INC, lalo na sa tagapamahalang pangkalata ng Iglesia ni Cristo, ang kapatid na Eduardo B. Manalo sa pagpapagamit ng Philippine Arena Complex para makatulong sa gobyerno sa paglaban sa COVID-19. Yung opportunity binigay ni Ka Eduardo, this open up a gate of new beginning for giving a new life for the COVID patients, no? Because people are started to queue coming in to have enlisted once this become operational. Marami po tayong kababayan na sa paligid lang na gustong gumamit, so at least sila ay mapagaling din.
Para sa Eagle News, Arlo Bringas, we live in interesting time. Pinaimbestigahan na ng pamunuan ng Philippine National Police ang insidente sa Dasmariñas Village sa Makati City kung saan tinangkang arestuhin ng pulis ang isang dayuhang negosyante na residente sa lugar. Ang Makati City Police pinag-aaralan na ang mga kaso na isasampa sa negosyante na harapan umanong binastos ang pulis. At detalye sa report ni Mar Gabriel. Viral sa social media ang video na ito ng tangkang pag-aresto ng isang pulis sa dayuhang negosyante sa loob ng Dasmariñas Village sa Makati City. Ayon kay JTF COVID Shield Commander, Police Lieutenant General Guillermo Illasar, may dalawang bersyon ng video na kanyang natanggap at ito anya'y isinasailalim na sa kanilang pagsisiyasat. Sa isang bersyon, makikita muna ang pagtatalo ng pulis na si Police Master Sergeant Rolando Madrona at ang negosyanteng si Javier Salvador Para. Sa report ng Makati City Police, nagsimula umano ang insidente sa pagsita ni Madrona sa kasambahay ng negosyante na nagdidilig sa labas ng bahay nang walang suot na face mask. Sinabihan umano ng pulis ang kasambahay na 1,000 piso ang multa sa hindi pagsusuot ng face mask. Nagsumbong ang kasambahay sa kanyang amo at dito na lumabas ang negosyante na si Para at kinompronta ang pulis. Pinagsisigawan ni Para si Madrona at tila tinuturuan pa ng gagawin. Dito na nagalit ang pulis at nagpa siyang arestuhin ang negosyante na nagawa namang makapasok sa loob ng kanyang bahay. Batay naman sa ulat ng JTF COVID Shield, mismo ang barangay chairperson ng Dasmariñas na si Rosana Wang ang siyang humiling sa mga pulis na magpatrolya dahil sa hindi masawatang paglabag ng mga residente sa ECQ. Iginiit pa ni Wang na naging magalang naman ang bantay bayan at ang pulis na sumita sa kasambahay ni Para at pinagsusuot ito ng face mask. Inutusan na rin ni PNP Chief Police General Gamboa ang NCRPO na magsagawa ng investigasyon sa insidente. Ang Makati City Police, inihahanda na ang kasong isasampa laban sa negosyante. Ang Barangay Dasmariñas, plano rin na maghain ng reklamo laban sa negosyante, kasama na ang verbal assault at unjust vexation at violation ng Article 151 ng Revised Penal Code sa hindi pagsunod sa local ordinances at hindi pagsusuot ng face mask at pagsigaw sa labas ng bahay. Para sa Eagle News, Mar Gabriel, we live in interesting times. Isang magnitude 5.2 na lindol ang naramdaman sa Davao Occidental kaninang alas 7:48 ng umaga. Ayon sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PHIVOLCS, ang epicenter ng undersea quake ay nasa layong 164 na kilometro sa timog silangan ng bayan ng ng Jose Abad Santos sa Davao Occidental. Ito ay may lalim na 64 na kilometro. Ang lindol ay tectonic in origin. Nagrehistro ito sa instrumento ng PHIVOLCS ng Intensity 1 sa mga bayan ng Malungon at Alabel sa Sarangani. Ngayong pinalawig pa ang Enhanced Community Quarantine sa San Jose del Monte, Bulacan. Pinaigting naman ang pagpapatupad ng strict home quarantine. Samantala, ilang tindahan pasamantalang ipinasara dahil sa paglabag sa temporary liquor ban. Eagle News correspondent Ces Rodil sa detalye. Sa pagpapatuloy ng ECQ sa lungsod ng San Jose del Monte, Bulacan, nananawagan ang lokal na pamahalaan lungsod sa bawat barangay at homeowners na paigtingin ang strict home quarantine. Gayon din ang pagpapatupad ng curfew mula 8 p.m. hanggang 5 a.m. Isa ngayon ay lalo nating pinaigting ang pagbabantay sa mga lumalabas at pumapasok dito sa aming barangay. Natural yung strict home quarantine ay isa lang ang pinapayagan natin para sa importanteng lakad nila, lalo na kung gamot at pagkain pinapayagan natin, at lalo na rin sa 8 p.m. to 5 a.m. sa curfew hour na pinatutupad na rin, ay kailangan natin na ma-minimize talaga ang makontrol talaga yung mga taong lumalabas at pumapasok. Paglilinaw din ng local government na extension lamang sa ECQ at hindi total lockdown ang ipinatutupad sa lungsod. Pinagkalooban naman nila Congresswoman Rida Robes at Mayor Arthur Robes ang mga barangay sa lungsod ng disinfection kit
para masiguro ang kalinisan laban sa COVID. Samantala, nagsagawa ng operasyon ng Business Permits and Licensing Office, Public Order and Safety Office at San Jose del Monte City Police Station upang matiyak na epektibong naipatutupad ang ECQ sa lungsod. May mga ilang tindahan, partikular sa Barangay Muson, na pansamantalang ipinasara dahil sa paglubag sa ipinatutupad na temporary liquor ban. Para sa Eagle News, Cez Rudil, and we live in interesting times. Naitala sa Lukban, Quezon ang kauna-unahang health worker na nagpositibo sa COVID-19. Si Eagle News correspondent Rowa Jean Ignacio ng DZEL Radyo Agila Lucena sa detalye. Isang health worker ang kauna-unahang naitalang kaso ng COVID-19 sa bayan ng Lukban, Quezon. Ayon sa punong bayan na si Mayor Oliver Dator, ito ay isang health worker na naghahanap buhay sa ospital sa Lucena City. 45 years old at hindi na siya nakauwi simula noong nag-implement ng medical reverse isolation at enhanced community quarantine, kaya wala siyang naging exposure sa mga mamamayan. Ito ay asymptomatic at naka-isolate ngayon sa isang pasilidad ng pamahalaang panlalawigan. Samantala, lalo namang naghigpit ang mga otoridad sa mga pumapasok at lumalabas sa Lukban, Quezon, maging sa mga karatig bayan sa pagpapatupad ng Enhanced Community Quarantine na inextend pa ng ating Pangulong Rodrigo Duterte hanggang Mayo 15. Sa kasalukuyan ay mayroong 53 na konfirmadong kaso ng COVID-19 sa buong probinsya ng Quezon, isa ang probable, 323 ang suspect, 7 ang namatay at 6 ang nakarecover. Mula dito sa DZEL Radyo Agila Lucena, kasama si Jinel Abarisha, Rowa Jean Ignacio, we live in interesting times. May kakaibang paraan ng pagtulong ang 501st Cebu Sheriff Garrison para masugpo ang COVID-19. Yan ang iba pang balita ihatid ng DYFX Radyo Agila Cebu, Eagle News correspondent Joey Morales, detalye. Kakaiba ang ginawang pagtulong ng grupong 501st Cebu Sheriff Garrison sa mga otoridad para paigtingin ang kampanya laban sa COVID-19. Suot-suot ng grupo ang kanilang 10 kg fiberglass Star Wars Stormtrooper costumes. Tinulungan nila ang mga kagawad ng pulisya sa Konsolasyon Cebu para magsagawa ng checkpoint sa lugar. May 2 shift kada 1 oras ang random duty ng nasabing grupo. Ito'y batay sa tawag ng pangangailangan ng PNP. Sa pahayag ni Attorney Christian Bacus, Commanding Officer ng 501st Cebu Sheriff Garrison, nalalaman nila ang pressure na pinagdaraanan ng mga otoridad at ng mga motorista sa tuwing dumaraan sa mga checkpoints na minsan ay humahantong pa sa mga pagtatalo. Naging positibo naman ang pagtugon ng mga motorista, nabawasan ng mga argumento ng mga otoridad at ng riding public at napalitan ng katuwaan at excitement para sa mga motorista. Nabawasan din ang pagkainip habang nakapila sila sa mga checkpoints. Dahil sa tagumpay ng kanilang eksperimento sa pagtulong, kailangan na nilang mag-duty ngayon araw-araw at batay na rin sa pangangailangan ng mga otoridad. Ang nasabing grupo ay may 32 miyembro na pawang mga profesional, may arkitekto, photographers, nurse, medical technologist, businessman at abogado na pawang ang mga layunin ay makatulong sa kapwa. Ang mga ganitong voluntaryong pagkakawanggawa ng grupo ay hindi isang bagong bagay. Dati na rin silang nagsagawa ng isang aktibidad na tinawag nilang Charitable Death March mula SM Consolacion hanggang SM Seaside at nakapag-raise sila ng pondo para sa mga stage 4 colon cancer patients na nagkakahalaga ng 200,000 piso. Samantala, pumalo na ngayon sa 451 COVID-19 cases sa Cebu City matapos na may maitalang 40 bagong kaso sa lungsod. Ito ang naging pahayag ni Cebu City Mayor Edgardo Labella kahapon na tinukoy na rin ang mga barangay na may nagpositibo sa kaso. Ito ay ang mga barangay Lusa, Sitio Cabantan na nakapagtala ng 21. 8 sa sitio Magsaysay, Barangay Suba, 5 sa mga taga Black Tree Missionaries sa Barangay Suba din,
3 naman sa Kalumpang Barangay Inayawan, tig-isa naman sa Barangay Sambagdos, Capitol Site at sa Cebu City Jail. Ililipat naman ang mga nagpositibo sa barangay isolation centers sa lalong madaling panahon. May nakatalaga namang 19 na mga barangay isolation center sa buong syudad. Kabilang na dito ang Barangay Luz Elementary School, Zapatera Elementary School, Mambaling Elementary School, Guadalupe Elementary School at Labangon Elementary School na siyang mga barangay na may mataas na bilang ng mga kaso ng COVID-19 sa lugar. Ang mga barangay isolation centers o BICs ay imomonitor naman ng DOH, City Health Department at ng mga otoridad mula sa barangay. Yan ang mga kaganapan dito sa lalawigan ng Cebu. Ako si Joey Morales para sa Eagle News, and we live in interesting times. Abangan, dating Tourism Secretary Ramon Jimenez pumanaw na sa edad na 64. At interactive Google Doodle Games tampok sa homepage ng Google para sa kanilang users. Ang mga balitang yan sa pagbabalik ng Mata ng Agila. This program is presented by SMC Infrastructure, building a better world. Co-presented by Canrib Corporation, your ventilation and air conditioning specialist. Vita Herbs Philippines Green Coffee, masarap, mabango, at healthy pa. Kubert Industries Incorporated, Trading and Services, the cooling expert. In participation with Rain or Shine Elastomeric Waterproofing Paint, color for protection for your home. Matimco. Matimco is wood. Wood is Matimco. R Square Variables Incorporated, your trusted UPS supplier and UPS maintenance provider in Luzon, Visayas, and Mindanao. CompuZell Computer Services, ID card and lanyard manufacturer, DN Steel, EMAC UPVC Roof Corporation. The Bulacan Bulk Water Project is a treatment facility that will provide bulk water to the 24 municipalities of Bulacan to meet the increasing water demand of its residents. Through concessionaire, SMC Infrastructure also initiated the significant improvements of the Manila North Harbor Port, the country's busiest port. Simula sa May 1, magsasagawa na rin ng mass testing sa COVID-19 ang mga malalaking negosyo at korporasyon sa bansa. Ayon ito kay Presidential Advisor for Entrepreneurship, Joey Concepcion. Si Mean Corvera sa report. Magsasagawa na rin ng mass testing ang malalaking negosyo at mga korporasyon sa bansa simula sa unang araw ng Mayo. Ayon kay Presidential Advisor for Entrepreneurship, Joey Concepcion, layo nitong mapabilis ang hakbang ng gobyerno at malaman kung gaano pa karami ang posibleng positibo sa virus. Sinabi ng opisyal na mahigit 200 kumpanya ang lalahok sa programa na tinawag nilang Project ARC o Antibody Rapid Test Kit kung saan target nilang makapag-test ng mahigit 1 milyon. Uunahin anyang isailalim sa testing ang mga empleyado ng mga pribadong kumpanya para malaman kung maaari na rin silang pumasok sa trabaho. We're bringing about 1 million rapid test kits by May, no? Malaki yan eh. Sa ilalim ng programa, target ng mga kumpanya na maisailalim sa testing ang 28,000 mga Pinoy kada araw gamit ang rapid test kit na mas mabilis ang resulta kumpara sa PCR test na ginagamit ng Department of Health. Ang mga magpopositibo anya sa rapid test ay isa sa ilalim naman sa PCR test ng DOH bilang bahagi ng ipinatutupad na protocol. Sa pamamagitan din anya nito, maaari nang buksan ang ilang mga negosyo at unti-unti nang maibalik sa normal ang ekonomiya. Para mabuksan yung ekonomiya natin and more manufacturing, itong mga malls, pwede magsimula dahan-dahan, public transportation,
wala ibang solution dyan kung hindi mag-test ng test ng test. At isa pang gagawin ng grupo ng Project ARC is to help about 6 provincial hospitals na ma-expand nila yung testing capacity nila. No? So, yan ang gagawin namin sa about 6 to 7 provincial hospitals. Bibigyan rin anya nila ng ayuda ang 6 na mga provincial hospitals para palakasin ang kanilang testing capacity. Our whole objective, Secretary, is to really focus on test, and that will give us more visibility. Then the cabinet and the government will be allowed to open up more of the economy. Yun ang kailangan natin, yung kabuhayan. Para sa Eagle News, Mayan Corvera will live in interesting times. Pumanaw na si dating Tourism Secretary Ramon Jimenez sa edad na 64 na taong gulang. Nagpaabot naman ng pakikiramay ang Department of Tourism sa pagpanaw ni Jimenez. Nagsilbi itong kalihim ng DOT noong 2011 hanggang 2016. Bago ma-appoint sa DOT, ang dating kalihim ay naglingkod sa larangan ng advertising sa loob ng 35 taon. Ilang flora at fauna sa isang lagoon sa Venice ang nakikita habang umiiral ang lockdown doon. Ayon sa isang zoologist na si Andrea Mangoni, nakakapanibago na makita ito sa gitna ng COVID-19 health crisis. Kaya para sa kanila, pagkakataon na ito para madiskubre nila ang diverse na ecosystem nito. Mula pa noong Marso nang nagsimula ang pagkalat ng virus, ay hindi na napupuntahan ang mga turista ang lugar. Iniutos na Malacanang sa Department of Education o DepEd na isagawa ang assessment sa pagbubukas ng klase sa buwan ng Agosto o Setyembre. Ito'y dahil sa COVID-19 crisis. Sinabi ni Presidential Spokesperson Harry Roque, wala namang magiging problema sa kanilang panig kung ikokonsidera ng ahensya ang rekomendasyon ng Interagency Task Force on Emerging Infectious Diseases. Samantala, tinitingnan ngayon ng gobyerno ang mga paraan upang makatulong sa mga guro, sa mga pribadong paaralan at mga part-time teacher na ang kanilang sahod ay apektado ng krisis. Upang makatulong sa nararanasang boredom o pagkainip ng mga Google user dahil sa lockdown, ay naglabas ang search giant na Google ng interactive mini-games sa kanilang homepage. Tampok rito ang ilan sa kanilang popular game na sumikat sa mga nakalipas na taon. At ayon sa Google, tatagal ang kanilang series of games ng 2 linggo. Ngayong araw, April 27, ay inilabas nila ang Coding for Carrots na sumikat noong 2017. Mas pinasaya pa ng Google ang kanilang mini-games dahil mayroon silang ilalabas na interactive games na pwedeng higit sa 1 player ang maglalaro. Naniniwala ang Google na sa ganitong paraan ay mahihikayat nila ang kanilang users na manatili na lamang sa tahanan. Abangan, Special Advisor on National Security Moon Chung-in. Kinumpirma na buhay pa at malakas si North Korean leader Kim Jong-un. At tunghayan ang batang nagpamalas ng talento sa photography. Ang lahat ng yan sa pagbabalik ng mata ng Agila.
The Shining Lazaro, Saturdays, 10 a.m. on Net 25. Maring abutin pa ng mahigit 1 taon bago magkaroon ng posibleng bakuna laban sa COVID-19. Ayon ito kay Dr. Socorro Escalante na siyang acting country representative ng World Health Organization. Si Madeline Villar Moratillo sa detalye. 1 taon hanggang 1.5 taon pa ang hihintayin bago posibleng magkaroon ng bakuna laban sa COVID-19. Itong inihayag ni Dr. Socorro Escalante, Acting Country Representative ng World Health Organization o WHO, bilang sagot sa maraming tanong kung kailan nga ba talaga magkakaroon ng bakuna laban sa virus na ito. Ayon kay Escalante, sa ngayon ay patuloy pa rin ang pag-aaral ng WHO, katuwang ang iba pang mga scientist at eksperto mula sa iba't ibang panig ng mundo upang makahanap ng bakuna laban sa COVID-19. Sa ngayon, mayroon anyang 6 na kandidatong bakuna na pinag-aaralan sa iba't ibang panig ng mundo. Kasabay nito, inisa-isa rin ng WHO ang proseso ng paggawa ng bakuna upang maunawaan ng publiko kung bakit matagal ang proseso nito. Matagal po yung paggawa ng bakuna at ito po ay may mga ilang hakbang na kailangan pong sundan ng mga scientists and experts to be able to develop the vaccine. So yung unang-una pong stage is yung tinatawag natin na research and development, kung saan sila mag-identify ng potential na candidate na it's either going to be the virus itself or other so it's the virus itself, or may mga iba pa pong mga candidates na pinag-aaralan during the research and development. At ang research and development po ay matagal din. So the abbreviated po siguro mga 6 na buwan po yan na ginagawa. Pagkatapos po ng research and development, pag-aaralan po ito sa laboratorio at sa i-experiment po ito sa mga animal. So yun po yung tinatawag natin na laboratory and animal studies. After that, magkakaroon po yung tinatawag natin na clinical trials, which is on different phases. So that's phase 1, phase 2, and phase 3. Along those 3 phases, the vaccine will be tested in terms of its safety and efficacy. So pagkatapos po ng phase 3 na clinical trial, irerehistro naman po yung bakuna ngayon sa mga national regulatory authorities ng iba't ibang bansa, for which the national regulatory authority will again evaluate the safety and efficacy of the vaccines. So magkakaroon na po ng marketing authorization, and then pwede na pong gamitin, pero within that period, tinatawag pa rin po natin ito na phase 4 clinical trial, at during that period kailangan pa rin pong obserbahan yung mga kung gaano kaligtas at ang mga bakuna. So sa oras naman na magkaroon na ng bakuna laban sa COVID-19, aminado si Escalante na hindi lahat ay mababakunahan nito. Kaya naman kailangan aniya ngayon pa lang pag-aralan na ng gobyerno ang paggawa ng vaccine strategy. Maaari naman anyang magkaroon ng local production ng bakuna upang mas marami pa ang mabakunahan nito. Its own, yun po yung tinatawag natin na local production. Kailangan na po nating paghandaan yung local production capacity ng bansa, particularly po yung teknolohiya na kailangan. I think the Philippines has really experts and scientists that are world-class, and we also have institutions to be able to undertake research and development, but the technology has to be really adapted for vaccine development. Kasi dito po meron tayong kakayahan sa RITM but on a small scale. Bagamat kontento ang WHO sa kampanya ng Pilipinas kontra COVID-19, pinayuhan ni Escalante ang Department of Health na mas palakasin pa ang kampanya at ipaliwanag ng mabuti sa publiko na ang pagpuksa sa virus na ito ay nakasalalay hindi lamang sa bawat isang individual, kundi sa buong komunidad. When we understand the dynamics of the transmission, pag naiintindihan po natin ito kung paano kumakalat, alam din po natin kung paano natin protektahan ang ating mga sarili at yung ating mga
community or the individuals around us, and very simple measures like hand washing and cup etiquette and hand hygiene and social distancing. So very simple but very important interventions para po natin mapuksa ang sakit na ito. Kaugnay nito, umapila naman si Health Undersecretary Maria Rosario Vergeres sa publiko na wag basta maniwala sa mga nagsasabi na may nadiskubre ng bakuna laban sa COVID-19. Bawat bakuna anya ay kailangan ng masusing pag-aaral para masigurong ligtas at epektibo. Para sa Eagle News, Madeline Villar Moratillo, we live in interesting times. Mga negosyante, hinikayat ng Department of Trade and Industry o DTI na gumamit ng online marketing platforms ngayong may COVID-19 crisis. Si Jet Hilario sa detalye. Hinikayat ng Department of Trade and Industry ang mga negosyante na gamitin ang online platform marketing strategy sa pagbebenta ng kanilang produkto ngayong merong COVID-19 pandemic at enhanced community quarantine. Ayon kay DTI Export Marketing Bureau Director Senen Peralta, dapat din na pag-aralan ng mga negosyante ang digital online sa pagnenegosyo. Sinabi pa ni Peralta na ito na rin ang panahon para palakasin ang online to offline platforms dahil sa pamamagitan nito ang mga customer anya ay bibili na lamang ng produkto gamit ang internet. Maaari din anyang kunin ng customer ang kanilang biniling produkto sa pamamagitan ng pakikipag-ugnayan sa internet. Inihalimbawa dito ni Peralta ang mga nagnenegosyo sa pamamagitan ng paggamit ng social media at ibinebenta ang kanilang produkto gamit ang Facebook at iba pang social networking site. Para sa Eagle News, ako si Jet Hilario and we live in interesting times. Good news sa ating mga motorista. Muling nagpatupad ng rollback sa presyo ng produktong petrolyo ang ilang kumpanya na langis. Sa bisong inilabas ng Shell at Sea Oil, nasa 20 centavos ang kanilang ibabawa sa presyo ng kada litro ng gasolina at 1 peso and 80 centavos naman sa diesel, habang 2 pesos and 15 centavos sa kada litro ng kerosina. Habang ganito rin ang presyong ibinawas ng Petrogas, Pinex Petroleum at PTT, maliban na lamang sa kerosene. Ang bawas presyo ay epektibo simula alas 6 ng umaga bukas, Abril 28. Mainit at malinsang ang panahon na may maulap na papawirin at manakanakang pagulan mararanasan sa malaking bahagi ng Pilipinas, lalo na sa hapon o gabi. Itong pagtaya ng Pag-asa, ang Batanes at Babuyan Island ay magkakaroon ng maulap na papawirin na may isolated rains bunsod ng northeasterly surface wind flow. Ang iba pang lugar sa Luzon ay makakaranas ng bahagya hanggang maulap na papawirin at asahan ang paminsan-minsang pagulan sa hapon o gabi. Ang Kabisayaan ay magkakaroon ng maayos na panahon maliban sa posibleng pagulan sa bandang hapon o gabi. Ang mga rehiyon ng Davao at Soxargen, maging ang Bangsamoro, Autonomous Region in Muslim Mindanao o BARM ay makakaranas naman ng maulap na papawirin na may kalat-kalat na pagulan at thunderstorms dahil sa Intertropical Convergence Zone. Ang iba pang bahagi ng Mindanao ay magkakaroon ng magandang panahon maliban sa manakanakang pagulan at thunderstorms. Walang itinaas na gale warning ang Pag-asa sa alinmang bahagi ng baybaying dagat ng bansa. Bilang paggunita sa pagsapit ng Eagle Broadcasting Corporation sa ika-52 anibersaryo, isang digital concert for a cause ang inilunsad. Ayon kay EBC President Rowena de la Fuente de Imoy, ito ay upang patuloy na suportahan ang health workers, frontliners at mga apektadong komunidad sa bansa dahil sa COVID-19.
Mahigit 30 local at international artist, kasama ang mga singer na may original composition ang kalahok sa Digital Concert for a Cause ng EBC. Kabilang sa mga kilalang singer-composer na nag-perform sa unang araw ng digital concert ay sina Faith Cuneta at Hazel Faith. Bukod dito, nagbahagi rin ng kanilang mga sariling komposisyon ang ilan nating kababayan tulad ni na Sherilyn Ramirez na umawit ng Bagong Bayani, Paul Rosa na umawit ng Visayan song na pinamagatang Para Nimo Lang. Nagsimula ang digital concert kahapon, April 26, at ito ay magtutuloy-tuloy tuwing linggo sa May 3, 10 at 17. Ang malilikom na tulong o donasyon ng Digital Concert for a Cause ay mapupunta sa FYM Foundation bilang nag-iisang benepisyaryo na sumusuporta sa New Era General Hospital na mayroong biocontainment facility para sa mga pasyente ng COVID-19. In light of the coronavirus crisis, ABC opted to stage a more meaningful way to commemorate our anniversary, and that is to refocus our resources and efforts on the people and sectors who need them most, especially during these challenging times. And thus, ABC is mounting this digital concert called Enjoy the Music Beyond the Crisis, an online benefit event to raise COVID-19 relief for health workers, frontliners, and affected communities. We are urging our viewers and listeners around the world to help raise COVID-19 relief from PPEs to relief goods. The primary beneficiary of the proceeds will go to the FYM Medical Foundation that also supports the New Era General Hospital, which maintains a biocontainment facility also intended for COVID-19 patients. In the next hours and the next weeks, you will be serenaded by various artists, fresh and upcoming talents and entertainers who will share their talent in music to help raise funds for COVID-19 relief efforts and provide protective gears for our frontliners. Ang Eagle Broadcasting Corporation ay mayroong iba't ibang portal na kinabibilangan ng Net25 at television, Radyo Agila, AM Radio, Pinas FM, FM Radio, EagleNews.ph, news website, EBC Films at E25 Records. Ganap na bilyonaryo ang rapper na si Kanye West. Mismong ang Forbes magazine ang nagkumpirma nito dahil na rin sa malaking ambag ni Yeezy footwear ni Kanye West na ginawa ng Adidas na nasa $200 ang halaga kada pares. Maging ang mga hawak nitong real estate. Base sa figure na inilabas ng Forbes, nasa $1.3 billion ang hawak ngayong kayamanan ni Kanye West na asawa ni Kim Kardashian. Si Kanye West na ang ikalawang American rapper na napabilang sa listahan ng Forbes, kasunod ng rapper na si Jay-Z. Pumanaw na sa edad na 94 ang direktor ng cartoon show na Tom and Jerry na si Gene Ditch. Kinumpirma ng kanyang anak na si Kim Ditch ang pagpanaw ng Oscar-winning illustrator, animator, film director at producer. Naipanalo rin ni Ditch ang Munro na likha rin niya at Academy Award for Best Animated Short Film noong 1960. Naiwan ni Ditch ang kanyang asawa at 3 niyang anak na lalaki na pawang illustrators din. Sa ating news abroad, kinumpirma ng Special Advisor on National Security Moon Chung-in na buhay pa at malakas si North Korean leader Kim Jong-un. Kasunod dito ng pagkalat ng mga balita tungkol sa kalusugan ng leader ng North. Anya, tumuloy sa Wonsan na isang resort town si Kim Jong-un simula pa noong Abril 13
Ang NOCOR leader ay wala pang public appearance mula nang pangunahan nito ang isang pagpupulong noong Abril 11. Nangako ang Italian government na unti-unti na nilang aalisin ang lockdown sa kanilang bansa. Ngayong unti-unti nang bumabangon ng Italy mula sa COVID-19. Ayon kay Prime Minister Giuseppe Conte, target nilang buksan ang mga paaralan sa Setyembre. Habang ang ibang negosyo ay bubuksan sa susunod na 3 linggo. Umapela naman ang leader sa mga mamamayan na magsuot ng face mask sa mga pampublikong lugar at sundin ang social distancing kapag naalis na ang restrictions sa May 4. Samantala, isang bangko ang pinasabog ng hindi pa natukoy na grupo sa Lebanon. Nangyari ito sa harap ng naranasang economic crisis sa naturang bansa. Ayon sa kanilang National News Agency, tinarget ng mga sospek ang isang branch ng France Bank na nasa southern port city ng Sidon. Dahil sa pagsabog na pinsala ang glass facade ng naturang bangko, wala pang napaulat na casualty sa nasabing insidente. Iba't ibang talento ng mga bata ang nalilinang ngayon ngayong pinalawig ang Enhanced Community Quarantine. Gaya naman ng ating ibibida ngayon na ang nakahihiligan ay ang photography. Si Maylene Mariano Rivera sa detalye. Pagluluto, pagtulong sa gawaing bahay, pagkukulay, ilan lamang ito sa ating mga na-feature na aktibidad ng mga bata ngayong umiiral ang Enhanced Community Quarantine. At ngayong araw, ang ibibida naman natin ang batang nakahiligan ang photography. Siya si Kerchi Christy Hoson, 12 anyos at panganay sa magkakapatid na taga Nauhan, Mindoro Oriental. Ayon sa kanyang parents na sina Norman at Jenaline, nakahiligan ni Kerchi na manguha ng larawan ng mga bulaklak sa pamamagitan ng cellphone. Kaya naman, ibinili siya ng camera. Kahit anong klase ng bulaklak, pinipicturan niya. Gaya ng bulaklak ng punong mangga, bulaklak ng gulay, pati na ang bulaklak ng damo, di makakalusot sa kanya. Meron pang insekto. Malapitan kung kumuha ng larawan si Kerchi Christy. Ang katwiran niya, may natatanging ganda ang mga bulaklak na nilikha ng ating Panginoong Diyos. Para sa Eagle News, Maylene Mariano Rivera, and we live in interesting times. At sumadyong kabuuan ng mga balita dito po sa mata ng Agila. Samantala, sundan ang iba pang balita sa Eagle News Service. Sundan kami sa Facebook, Twitter, Instagram at YouTube at gamitin ang aming hashtag Eagle News. Bisitahin din ang aming website sa eaglenews.ph. Panoorin ang mata ng Agila at ang iba pang programa ng Eagle News sa eaglenewslive.com. Para sa mga bago at patas na balita mula rito sa bansa at iba't ibang panig ng mundo, ito ang mata ng Agila. Ako po si Eli Saludar. At ako naman si Judith Gamera. Maraming salamat sa inyong pagsubaybay. Magandang gabi. And we live in interesting times. This program was brought to you by Vita Herbs Philippines Green Coffee,
FDA approved. Masarap, mabango, at healthy pa. For inquiries, please contact